Hello guys, this is Engineer Marcelo T. Abrera Jr. and welcome to Lectures ni Sir Mars. For video updates, please hit the notification bell and the subscribe button. So in this video, we are going to use STAAD.Pro for analyzing beams. Okay, so the contents of this video guys is una, we are going to model the beam. Secondly, we are going to apply the properties in the STAAD. Then, we are going to apply the supports, then load application, then materials, and analysis. So first, no, ang gagawin muna natin guys is of course modeling. So paano nga ba mag-model ng isang beam? Okay, so let's start guys from the very beginning. So of course, ang gagawin muna natin guys is open muna natin guys yung STAAD. So double click itong ating STAAD, okay? And then, of course, mag-open siya. So, of course, kailangan natin ngayon mag-click ng new project. Ayun, tapos file name. So, sabihin natin na yung ating file name is analysis of beams. Okay? So, of course, kailangan natin maglagay ng location. So, meron akong ginawang folder, guys, dito sa my desktop. So, dito natin siya isi-save. Okay? Kailangan natin yan, no? So, I advise na i-save nyo sa isang folder yung isang file, no? So, I mean, separate folder per project. So, ayun. So, bali, analysis of beams na folder, guys. Ayun. So, bali, no, kailangan natin pumili ng length units, that is meter ang gagamitin ko. And then, force units, that is kilonewtons. Of course, no, ang ating pipiliin dito is space. Although, ang ating i-analyze dito is actually two-dimensional lang. Actually, pwedeng plane, pero space lang tayo guys, no, para mas maintindihan natin yung buong STAAD. Okay, so of course, we have to click the next. And then, add beam lang tayo guys, no. Again, ang ibig sabihin ng add beam is we can add both beams and columns. Pero since this is analysis of beams, then wala tayong problema kasi beams lang talaga yung i-add natin. Of course, no, we have to click the finish and dito tayo mapupunta sa interface ng STAAD. Okay? So, ang unang mangyayari dito guys is lalabas i-close lang natin itong window na to. Okay? Una nating tingnan guys is of course itong axis natin. So, kung nakikita natin dito, this is the x-axis, the z-axis, and the y-axis. Nandito tayo sa baba guys, no? So, again guys, no, para lamang tayo, parang klaro lamang tayo, no? X natin at saka yung z ay parehong nasa horizontal plane and yung y-axis natin is yung vertical. Okay, so ang tawag natin dito guys is the global coordinate system. Okay, so ano ba yung ibig sabihin ng global coordinate system or global coordinate axis? Okay, so explain muna natin siya, no, para mas maintindihan natin guys yung pagmo-model. Okay, kasi mahalagang concept ito ng STAAD. So ano ba yung ibig sabihin guys ng global coordinate axis? The global coordinate system is a rectangular coordinate system which follows the orthogonal right-hand rule. This coordinate system may be used to define the joint locations and loading directions. So again, so para mas maintindihan natin guys, again, mahalaga kasi guys yung global coordinate axis, no? Kasi dito natin i-base nga yung ating mga coordinates ng ating mga nodes, okay? So again guys, no, para mas ma-explainan natin, no, yung ating sa STAAD, yung ating x-axis is papuntang right, okay? Tapos yung ating y-axis is papuntang taas, upward, and yung ating z-axis is papuntang harap. Okay? That is forward. Okay. So ang ibig sabihin nito guys, no, yung mga arrow na yan na nakikita natin ay pointing sa positive directions ng mga axis na yan. Ibig sabihin guys, no, yung mga opposite na directions, katulad nito, that is, ibig sabihin yan, that is a negative x-axis. Ibig sabihin, papuntang leftward is the negative x. Then, papuntang downward is the negative y. And backwards is the negative z. Okay? So, bali guys, no, of course, yung ating intersection dito is called the origin. So, yung coordinates ng origin, guys, is of course 0, 0, 0. Kailangan natin maintindihan yan, guys, no? Bakit? Kasi kailangan nating mag-model. So, paano ba yung pag-model? So, ang ating i-model, guys, is itong beam na ito, okay? Which is a continuous beam. Bakit natin siya tinatawag na continuous beam? Kasi we have more than at least
2 spans. Ayun, so bale, no, we have AB as the first span, then BC as the second span, and then CD as the third span. Okay, so ito nga yung model natin, guys. So the beam is reinforced rectangular concrete with dimensions B equals to 250 millimeters and H is equals to 450 millimeters. Kakailanganin natin, guys, i-define muna yung ating mga nodes. So ano ba yung ibig sabihin ng nodes? So ang nodes is a coordinate location in space where the degrees of freedoms or DOFs are defined. Okay? So para lang maintindihan natin, guys, no? 'Di ba nga ito man yung ating beam, okay? So bali, no, ang kailangan muna natin, guys, is i-define natin yung mga nodes natin. So yung nodes natin dito are actually yung mga defined yung degrees of freedom. So ano ba yung mga degrees of freedom? Yung mga degrees of freedom are actually mga known na displacements. Anyway, ang kailangan lamang natin dito makuha is yung mga joints, no? So, bale, yung joints natin ay yun na yung ating nodes dito, guys. So, bale, that is point A, point B, point C, at saka point D. So, kailangan natin, guys, no, ang gagawin natin is yung leftmost, yun yung gagawin nating origin. So, ilalagay natin, guys, yung ating origin na 0, 0, 0 sa ating leftmost. So, ang mangyayari is, ito yung ating magiging 0, 0, 0, okay, sa may point A. Tapos, bali, no, guys, kailangan nating makuha yung coordinates ng ating point B para sa pag-model. So, bali, no, take note, guys, na yung ating beam is dito siya magsa-start papunta sa may positive X na direction. So, ang ibig sabihin nito, yung ating point B will have coordinates of 6, 0, 0. And yung point C natin will have coordinates of 10.5, 0, 0. And yung point D natin will have coordinates of 14.500. So, take note kasi if this is 4 meters. Okay? So, ayun, guys, no? So, meron na tayo ngayon coordinates. So, of course, ang gagawin natin ay i-model natin itong mga nodes na ito. Okay, so of course, magsisimula tayo, guys, sa ating first node, which is always sa origin. Lagi yung, guys, mag-start tayo sa origin, no? Tapos, of course, yung ating second node ay 6, 0, 0. So, actually, no, kahit yung 6 lang yung ilagay natin dito sa may X, automatically magiging 0 na yung Y at saka yung Z. Okay, so nakikita natin to, guys, no? So, bali, ito yung ating first node na in-apply kanina. Ayun. Wait. Okay, so ano natin para ma-highlight natin yung nodes. Okay? So actually, guys, no, pag hindi na-highlight yung nodes, parang katulad kanina, so ang gagawin nyo lang is right-click, tapos select cursor, and nodes cursor yung i-click. Okay? So wala, guys, ito na yung ating 0, 0, 0, tapos ito yung ating 6, 0, 0. So kung napapansin nyo, naka-highlight dito kapag hina-highlight ko yung node. Okay? Then of course, meron pa tayong next na node, which is 10.5, 0, 0. Ayun, so ito na yung ating pangatlong node. Ito na yung point C. Tapos, of course, kailangan natin, guys, yung last na node, which is 14.5 and then 0, 0. So, ayun, so meron na tayo, guys. Ito na, guys, yung ating mga nodes. Okay, so ang gawin natin ngayon, guys, is para mas pareho talaga doon sa itsura ng ating beam sa two-dimensional, no, ay i-select natin ito, guys, no. Ito is the view from positive C. Ibig sabihin, gusto nating makita yung front view ng ating model, kay yung mga nodes. Tapos ito kasi, ito is view from negative C. That means gusto nating makita yung rear view. Ito is the left side view. This one is the right side view, this is the top view, this is the bottom view, and this is the three-dimensional view, the isometric view. So ngayon, naka-isometric view tayo, guys. So kailangan na, gusto kong makita siya in sa front na view. So ito yung gagawin ko, guys. Clinic ko siya. So ayun, ito na nga yun. Ayun. So, okay. So ang gagawin natin ngayon is, kailangan natin gawa nga kasi tayo ng model. So, mga nodes pa lang yung nandito. So kailangan natin gawing beam ito. Okay? Okay, so ang gawin natin is dito tayo sa geometry, guys, no? And then dito tayo sa add beam. Okay? Then dito tayo sa add beam from point to point. Okay, so bali, no, i-click natin to. So bali ang mangyayari is pag click natin yung joint, okay, tapos i-connect natin siya to the right side. Ayun, so meron tayong isang beam, isang span ng ating beam. Tapos click ulit dito and then click ulit dito, then click again, then click. So, ayun. So, nabuo, guys, yung ating buong beam. So, ito na nga, guys, yung ating buong beam lahat. Okay. So, from left
usually ang ginagawa natin guys is from left to right, from left to right, from left to right, no? That is para yun sa ating local coordinate axis, no? I hope na mag-research na lang kayo guys about sa local coordinate axis, hindi ko siya na-explain. So anyway, yung local coordinate axis guys is actually yun yung axis ng mga members ng structural members. Yun yung axis ng structural members. Kung yung global coordinate axis, ito yung axis ng buong structure. Yung local coordinate axis, ito yung axis ng isang member, no? So nakadepende din yon guys kung saan mo inuunang clinic. Parang ganun yata yung pagkakaintindi ko before. Okay. So ngayon, ito na nga guys yung ating beam. Okay, so sa ngayon guys, no, na naka-model na tayo guys ng beam, so ang next na natin gagawin is of course applying properties. So kailangan natin i-apply ngayon yung ating mga properties. Okay, so para klaro tayo guys, no, so bali nag-end tayo dito guys, no, napag-connect natin yung ating mga nodes, so bali naka-model na nga tayo ng beam. So dito lang yun guys sa may beam and there's a geometry. So wala na tayong kailangan dito sa may baba. So all we need now to do is dito i-click natin guys yung general. So bali mag-iiba din yung nandito sa may row na to, okay? So, kailangan natin ngayon yung properties. Ito yun guys, no? Okay? So, pag nag-click tayo ng properties, ayun, so kung napapansin natin dito guys, ay wala tayong makikitang section. So, all we need to do is i-click yung define. And then, of course, no, kasi nga, i-define natin yung ating section. Okay, so ano nga ulit yung ating section? Okay, so according to the problem, guys, yung ating section is a rectangular reinforced concrete with dimension na 250 millimeters and total depth na 450 millimeters. So, ibig sabihin, guys, kung i-convert natin ito at saka ito to meters, that will be 0.25 meters and 0.45 meters. Okay? So ngayon no ay i-define natin siya sa ating STAAD. Okay, so i-click natin guys itong rectangle kasi rectangle naman yung ating section. Okay, so again yung ating ZD dito is yung B which is ito yun which is 0.25. Ayun. Tapos yung ating YD is the total depth which is 0.45. Okay, so kinonvert lamang natin siya guys to meter. So yung material natin of course is concrete. Ayan, and then add. Okay, then close natin. Okay, so ngayon guys, nakagawa na tayo dito ng isang section. Okay, so ang gagawin natin guys is we are going to assign this whole beam to this section na ginawa natin. So, bale, no, ang gawin muna natin guys is i-highlight natin ito. So, para ma-highlight siya, i-click natin dito sa taas. And then, ganun, alam natin ito, no? So, ida-drag lang naman guys yung mouse. Okay, so bale, no, na-highlight na natin siya guys. So, bale, no, kay na-highlight na po ning section na to. So, ang gagawin natin is assign to selected beam. So, merong ditong different assignment method. Pwedeng assign to selected beams. Yung assign to selected beams, guys, is i-select natin yung beams, tapos i-select natin to. So, bale, no, i-assign lamang natin. Meron ding assign to edit list, meron ding use cursor to assign, or meron ding assign to view. Gagamitin natin siya in the future, no, para mas maintindihan natin. Okay, so, bale, no, gawin muna natin, guys, dito is assign to selected beams. So, assign. Ayun, and then, of course, yes, no, the assignment method you have chosen is assigned to selected beams. Do you want to proceed? Of course, yes. Okay? So, bali guys, dito no ay itong ating beam ay na-assign na natin to this concrete na section na 0.45 by 0.25. Okay? So, ibig sabihin nito, ang tatlong spans ng beam, guys, ay pare-pareho ng sizes na 450 millimeters by 250 millimeters. Ngayon, kung may mga cases, guys, na magkakaiba sila ng sizes, mag-a-add lamang kayo, guys, yung sa define, add lamang, guys, ng mga sizes, and magkakaroon ka dito ng iba pang mga ng 2, 3 at saka 4 at kung ilan pa na mga sections na kailangan mo. Okay, so tapos na tayo guys sa applying properties. So bali dito na tayo ngayon sa supports. Okay, so para lang klaro tayo guys, no, i-review muna natin. So bali meron tayong 4 na supports dito. So meron tayong fixed support dito sa may point A. Sa may node B ay meron tayong hinge support or pin. Tapos sa may node C ay meron tayong roller support and sa may node D ay meron tayong roller din na support. Okay, so ngayon no ay pumunta na tayo sa ating STAAD. Okay, so again guys, tapos na tayo dito sa property. So ang kailangan natin ngayon guys is i-click nga itong supports. Okay, so ngayon no wala pa tayo dito mga supports na nakikreate, no? Kasi
Okay, so again guys, no, ito yung ating model. Para lang klaro tayo, ito yung ating model. So this is the whole beam. So I think na kailangan muna natin guys is show yung ating mga nodes at yung ating mga node numbers, no? Okay, so ang gawin muna natin guys ay click muna natin dito sa taas, dito sa may symbols and labels. Ayun, tapos i-click natin itong node points, okay, para mag-show yung ating mga points sa nodes, okay? And i-click din natin itong node numbers para makita natin yung mga node numbers. Okay, then apply. Ayun, so bali makikita natin ngayon guys, yung ating mga node points and yung ating mga node numbers. Okay, so ngayon guys, no, again, para lang maklaro tayo, dito sa may node 1, kailangan natin mag-apply dito ng fixed support. Sa may node 2 ay pin support. Sa may node 3 ay roller at saka node 4 ay roller. Okay, so ang gawin natin guys ay mag-create tayo dito ng mga supports. So click create. Okay, so bali no, ilagay natin dito sa gitna para mas klaro tayo. Okay, so dito mayroon na tayo itong fixed. So ayun, take note, yung fixed is restrained siya sa kahit na anong direction ng translation, and restrained din siya sa kahit na anong direction ng rotation. So ayun, so ibig sabihin no, i-add lamang natin at yun na mismo yung ating fixed support. Okay, then again, create ulit. Dito tayo sa pin, guys, no? Kasi mayroon tayong pin sa may joint or sa node 2. Okay, so take note na sa pin, no, restrained siya sa translation. Ibig sabihin, hindi niya hinahayaang mag-move sa X, Y, at saka Z na direction axis, no? Sa directional axis. Pero pwede mag-rotate yung mga yung members, no, about any of the axis. So kaya walang check dito sa MY, MX at saka MZ. So add. Okay? Okay, so kailangan natin guys ng roller sa may nodes 3 at saka node 4. So again, click natin yung create. Tapos take note guys na walang roller dito sa ating create support na window. So ang gagawin natin dito, ang gagamitin natin dito guys is i-click lamang yung fixed bot. Okay? Then, ayun, so kailangan natin guys mag-release ng mga directions dito. Ibig sabihin, ito guys yung mga directions, yung FX, FY at saka FZ, ito yung mga translational directions. Yung MX, MY at saka MZ ay mga rotational directions. Okay, so intindihin muna natin guys yung roller. Di ba nga yung roller, pwede siyang mag-move translationally. So ibig sabihin, pwede siyang mag-move sa X at saka sa Z na direction. Pero hindi siya pwedeng mag-move vertically. So, hindi natin i-release sa FY, pero i-release natin siya sa Z at saka sa X. Okay? I hope naintindihan nyo yung ibig sabihin nun guys, no? Kasi nga, di ba, yung roller ay pwedeng mag-roll, di ba? So, ibig sabihin, pwede siyang mag-move sa horizontal plane. Okay? So, kaya i-release natin siya sa X at saka sa Z, hindi natin siya i-release sa Y na translation. Okay? So, dito naman tayo guys sa ating rotation. Di ba nga yung roller pwede naman mag-rotate, no? Yung mga members na nakakabit sa roller ay pwedeng mag-rotate at any axis. So, ibig sabihin, allowed guys yung rotation sa X, sa Y, at saka sa Z kapag ka nakakabit sa roller. So, ito yung ating roller guys, no? Bawal lamang siyang mag-move along the y-axis, pero pwede siyang mag-move sa x at saka sa z, and pwede mag-rotate about any direction. So of course, i-add natin siya, and then eto na. So bali na-create na tayo guys ng ating mga supports. Okay, so ngayon guys, no, i-assign natin itong ating mga supports, no, sa ating model. Of course, no, unahin muna natin guys dito sa ating support node 1, okay? So that is a fixed support. So i-click lamang natin itong support 2, ayun. Tapos, use cursor to assign na lang tayo, no? Okay, so use cursor to assign. So, support 2, use cursor to assign, then assign. Ayun. So, bali, no, ilalagay natin, guys, dito yung ating fixed support. Okay, so ayun, na-assign na natin, guys, yung node 1 as fixed support. Ayun, so i-click lang natin tong yes kasi mag-auto-save yan lagi, guys, no? Okay, tapos, bali no, dito na naman tayo sa support 3. Okay, so use cursor to assign pa rin tayo guys. So, i-assign natin siya ngayon to dito sa may node 2. So, bali no, ayun. Okay, so na-assign na natin guys yung support 3 sa ating node 2. Okay, dito tayo ngayon sa support 4. Okay, so bali no, ang kailangan natin is i-assign yung node 3 at saka node 4 sa support 4. Kasi di ba pareho naman itong mga rollers. Okay, so dito at saka
dito. Okay? So, ayun. So, na-assign na natin yung ating mga supports. So, ayun na. Okay, so ito na nga guys yung ating model as of now. Okay, so sa next video, no, tapos na tayo guys sa modeling, applying properties, and supports. So sa next video guys, continuation nitong ating analysis of beams, no, ay pag-uusapan naman natin yung load application, yung materials, at saka yung analysis. Okay, so see you sa next video guys. Ayun. So, bye-bye!